Hi guys! Welcome back to my channel. Dami Jane is here. I know. Sa ayaw at sa gusto mo, may bago na naman akong video. Okay, so gusto ko lang i-share sa inyo guys. Currently, my favorite makeup go-to na ginagamit. Gusto ko yung i-share sa inyo and kung paano ko siya ginagamit, ano yung itsura niya sa aking morenang skin. So, ito ay ang Sunnies Face Holiday Kit. So, combo siya. So, nung pag nakikita ko yung commercials or yung model na gumagamit, parang ano lang, parang mukha lang siyang natural tingnan sa balat mo. So, nagustuhan ko siya. Binili ko to sa Lazada. If you live here sa United States at gusto nyong you wanted to purchase this kind of makeup, I think if you will go to Sunny's Face Instagram, you will get more information. So ako, I did my research kasi sabi ko, if maubos to, where I'm gonna get it? I live in United States, so I don't know where should buy it again. So I did my research. Georgina Wilson, she is the I think she's the owner of this company, Sunny's Face. She partner with Rosie. She's the model. I don't remember her last name, but model siya dito ata or sa ibang bansa. Her husband is Jason Statham's. I'm not sure if I'm pronouncing that right, but Hollywood actor siya. And so so Rosie Inc. partner with Georgina, and she is selling the same product that I have, the holiday kit, but I don't know if she still have available the color that I have, but at least meron siya na holiday kit ng Sunny's Face. So go ahead, check her Instagram. I think she have it on her bio, and so yeah, just check their Instagram, and I think you will get more information guys if you wanted to get this kind of product. So let's go start. I am gonna show you guys how I do my makeup with this product. Aside from this makeup, I'm also using other makeup products. Syempre kailangan complete yung makeup na ginagamit ko. First I'm gonna do is I am going to put this foundation, and this is sun protection by Michelle or Michelle. I'm not sure if I'm pronouncing that right. I have another one called Bello's tinted sunscreen. Nagkakaroon ako ng brain fog guys. So pagpasensyahan nyo na kung may mga product ako na ginagamit na hindi ko matandaan kung ano yung pangalan. So gagamitin ko siya with just my hand is the best tool. Then apply ko lang siya. Wait, let me get my mirror. So pag gumagamit naman ako ng foundation, konti lang yung nilalagay ko. After ng foundation, maglalagay ako nitong powder. Actually, before this, I have contour stick. So I normally use this kapag gabi, halimbawa, alis ako ng gabi and halimbawa, date night, ganun. Gusto ko medyo slim yung mukha ko. Especially pag sa picture, slim ang mukha ko sa makeup na to. Kaya gagamitin ko siya. And this is MAC Studio. Merong pang highlighter and merong pang contour. Then parang pa-3. Tapos konti lang, ganyan. Ganyan ko lang siya ginagamit. Then meron akong contour brush. Dapat pala, nagtali ako ng buhok ko. Oh my gosh. Para lang mag-slim yung mukha ko sa video at saka sa picture. Kaya minsan ako gumagamit ng ng pang-contour.
Pero hindi talaga ako expert sa paglalagay nito. So, don't judge me for the way I put my contour stick because I'm not professional. I just do whatever works for me. Simple and easy. So, yeah. And then, after this, after ng contour, I have a powder from AOA Studio. Here, and then I'll just gonna put this. I am so annoyed to my hair, so I'm gonna put some clip. I was not planning to do this, but nakakairita maglagay ng makeup sa mukha na yung buhok ko keeps falling down. Oh. I use the powder. Naglalagay ako ng powder kasi oily ako. Dami ko nalagay. Baligtad ako. Dapat pala naglagay muna ako ng Sunnies paste bago yung powder. Pero yan nyo na. Carry yan. Maglalagay na lang ako ulit. After ng powder, maglalagay naman ako ng kilay. So, I am using the brow bar eyebrow, and I'm just gonna use their little brush. So ako, hindi ako nag-aahit ng hilay kasi I don't know, hindi ko alam. Parang makapal yun dito. Ayan, yun na akong makapal. Carry na yan. Dito lang naman ako sa bahay. Gusto ko lang naman ipakita sa inyo guys kung paano ko ginagamit tong Sunnies face. Carry na yan. So, next kong gagawin is, I'm gonna use na itong air blush Cheek Tint. I super duper love this Cheek Tint kasi you can use it to your eyelid for eyeshadow, and then you can use it for your lips for lipstick. So, ano siya, all around siya. Pwede mong magamit. Oh, word na yun, or all around. Basta, pwede mo siyang magamit sa lips at saka sa mata mo. That's why I really like this product. Lalagay ko siya dito sa aking mata. I think maganda siyang gawin. Especially kapag summer, ewan ko. Ako kasi ganun yung trip ko. Kung gusto ko colorful yung mukha ko kapag summer. Ganyan lang siya. Ganyan ko lang siya ina-apply. Yeah, ganyan lang. Parang nasuntok lang ako. So, yan. Next kong gagawin is yung sa cheek ko naman. So, pag nag-apply ako ng powder again, mawawala yan. So, kakapalan ko siya ng konti. Para lang namamaga yung mukha mo. So, yeah. Tapos, maglalagay lang ako konti sa ilong ko. Konti lang. Para kunwari talaga ako, kunwari nag-blush ng natural. And then, I am going to use naman ang pangpakintab ng aking mukha. I'm using the e.l.f. highlighter. And I'm just gonna use this contour brush para ilagay sa aking cheekbone. And then guys, nakalimutan ko pala maglagay ng contour sa aking ilong para magmukhang matangos. Pero pag nagmamadali ako, hindi ako nagko-contour Ano lang, pagka sa mga picture lang. Or kapag ka magbi-video, ganyan. Para kunwari matangos yung ilong ko. Bigyan nyo na ako ha. Then, maglalagay ulit ako ng pampakintab. And then, I'm just gonna put a little bit sa aking mata. Nagkakalat ko lang siya.
And then, next kong ilalagay is ang mascara. I'm using the Grande Drama Intense Thickening Mascara. Let it dry. So, next kong gagawin is maglalagay na ako ng lipstick. Milkshake Flu Matte Lipstick from Sunnies Face. Ang ganda nitong lipstick. Parang siyang orange na may pagka-brown. And I super duper love because it looks natural on my lips. Feel ko na yung pigment ko. And then ayusin ko na yung buhok ko kasi tapos na ako mag-makeup. So that's it. That's how I use my Sunnies Face makeup. And sana nagustuhan nyo tong video na to. And please don't forget to subscribe and like this video. And make sure you click the bell button to get notified from the videos that I uploaded. And I will see you guys next time. Bye!